Hello everyone and welcome back to our channel. So for today's video, ang ating pag-aaralan ay ang division of decimals. So kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe para maging updated po tayo sa ating mga videos. Huwag na po nating patagalin pa, simulan na natin. Makikita po natin, meron tayong apat na halimbawa. Sa so, unang halimbawa po, ang ating mga divisors ay whole numbers at ang ating dividends ay decimal numbers. Sa so, pangatlong halimbawa naman, paano natin gagawin ang pagdedivide kapag ang ating dividend ay whole number at decimal point naman or may decimal point ang ating divisor. At sa so, pangapat na halimbawa naman, ay ipapakita natin kung paano magdivide kapag parehong may decimal point, ang ating dividend at divisor. So, simulan natin sa unang halimbawa. So, 16 and 5 hundredths divided by 5. So, ito ang ating unang halimbawa. So, kapag tayo'y magdidivide ng may decimal point, kopyain lang natin, ilipat ang decimal point sa tapat sa itaas. At mag-proceed tayo sa normal na long method ng pagdi-divide. So, simulan na natin. 1 divided by 5 cannot be. So, gamitin natin ang 16. 16 divided by 5, that is 3. Ilalagay natin ng 3 sa tapat ng 6 dahil ang ating ginamit ay 16. 6 ang huling digit kaya 3 sa tapat ng 6. And then, 3 times 5 is equal to 15. Then, let us now subtract. 15, 16 minus 15 is equal to 1. Hindi na natin kailangan kopyain ang decimal point dahil ito ay nilipat na natin sa taas. So, let us now bring down 0. 10 divided by 5 is equal to 2. 2 times 5 is equal to 10. Let us now subtract. That is equal to zero. Bring down five. So five divided by five is equal to one. One times five is equal to five. Let us subtract. The answer is zero. So dahil wala na tayong i-bring down, tapos na tayo sa ating pagsasubtract. Kaya ang ating sagot ay three and twenty-one hundredths pag zero na po ang dulo dito wag po nating ilalagay na x ang iba po kasi ang nilalagay nila ay x so wag po natin ilalagay ang x dahil lang x po ay may value sa roman numerals at ito ay katumbas ng 10 kung gusto pa nating malaman kung tama ba ang ating sagot pwede tayong gumawa ng checking sa pag-check i lang natin ang ating quotient 3.21 sa ating divisor na 5. So, ilan ang decimal point or places dito? 1, 2. 2 places. Sa 5 ay wala. So, let us now proceed. 5 times 1 is 5. 5 times 2 is 10. Carry 1. 5 times 3 is equal to 15 plus 1. That's 16. Then, yung 2 places natin wala sa dulo. Ibalik na natin. Kaya ang ating sagot ay 16.05. Dapat si 16.05 ay maging katulad ng ating dividend. Pag sila po ay magkapareho na, ibig sabihin ang ating sagot ay tama. So next example po natin is 20 and 2 tenths divided by 8. So, again, si decimal point, kopyain na natin sa tapat sa taas. At para hindi na malito, tanggalin na lang natin dito sa baba. Okay, let us now proceed to division. 20 divided by 8 is equal to 2. 2 times 8, that is 16. Let us now subtract. 20 minus 16 is equal to 4. Bring down 2. 42 divided by 8, that is equal to 5. So, dito na natin itatapat ha, kasi 42, 2 yung katapat. Ayan. 5 times 8 is equal to 40. Let us now subtract. The answer is 2. 42 minus 40 is 2. Ngayon, pwede tayong mag-add ng 0. Okay? Para matapos natin itong long method division. So, pwede tayong mag-add ng 0 kahit kaano karami sa dulo. Okay, hanggat may remainder tayo. So, let us now bring down 0. 20 divided by 8 is equal to 2. 2 times 8, that is 16. Subtract 20 minus 16 is equal to 4. So, meron pa rin tayong remainder. Mag-add ulit tayo ng 0. Bring down 0. 40 divided by 8, that is equal to 5. 5 times 8 is equal to 40. Subtract, the answer is zero. So, wala na. Zero na to, Hindi na tayo kailangan mag-add sa taas. Dahil dahil dyan, ang ating final answer ngayon is two and five hundred twenty-five thousand. Okay, next example naman tayo. Paano naman kung ang decimal point ay nasa divisor at wala sa ating dividend? So, kailangan po ang ating divisor ay walang decimal point. So, kailangan niya maging whole number. At para maging whole number, si 1.25 ay magmove ng 2 decimal places to the right. Para maging 125. At dahil nagmove tayo ng 2 decimal places to the right, si 40 na walang decimal point ay magkakaroon ng decimal point after ng zero and then let's add two decimal places. At lagyan natin ng zero. Okay, so kung ilan yung movement natin dito, yun yung magiging movement mula sa dulo. Kasi wala siyang decimal point sa gitna, so ibig sabihin nasa dulo. Okay, so another then, para mas maintindihan, Si 1.25, pwede nating i-multiply by 100 para maging 125. Ngayon, kung ano'ng ginawa natin sa left side, 'yun din 'yung gagawin natin sa right side. So si 40, kailangan din nating i-multiply sa 100. Kaya naging 4,000. Ayan. So ganyan lang rin 'yon. Pero 'yung pinakita natin kanina, movement lang ng decimal point. So ito, two movements. Kaya mula dito, 2 movements din. Dito naman, bakit sa 100? Kasi dalawa yung places niya. So, di ba meron tayong lesson sa multiplication ng by 10, 100, 1000. So, kailangan matanggal yung decimal point. Kaya sa 100 natin, we multiply. So, our new equation will be erase na natin kasi mawawalan tayo ng space. Will be 4,000 divided by... One hundred twenty-five. So let us now proceed to long method division. So, tandaan si decimal point nasa sa dulo na yan. So, wag na muna nating lagyan kasi nawala na siya. So, 125 kaya, kasya siya sa 400. So, 400 divided by 125 is equal to 3. Tinatapat natin sa huling digit na ginagamit natin. Ha? So, 400. Ito yung huli.

divided by 125 is equal to 2. 2 times 125 that is equal to 250. Subtract that is equal to 0. So dahil wala na tayong ide-divide, ibig sabihin ng ating sagot ay 32. So huwag kalimutan ha kung paano tayo nag-move ng decimal point. Okay, last example natin, paano kung pareho silang may decimal point? Kanino tayo magbibase base ng movement ng ating decimal point? So again, lagi tayong magbibase base sa divisor. Kapag meron 'tong decimal point, ito ang uunahin nating i-move. So ilang movements para mapunta sa dulo? Dalawa. Okay, dahil may dalawang numbers after ng decimal point. So kung dalawang movement dito, From here, mag-move din tayo ng dalawa to the right. Okay, so this will become 609.5 divided by 115. Okay, so okay lang may decimal point sa dividend kasi yan, katulad ng ginagawa natin, iakyat lang natin sa taas. And then, tanggalin na natin para hindi na tayo malilito. Okay? So, kung nalilito kayo sa movement, yung kaninang ginawa natin, pwede nyo i-multiply pareho kay 100. Okay? At ganyan pa rin ang magiging sagot. Okay, so next natin, let us now divide 609 dahil 3 digits yan, sa 3 digits din tayo. So, 609 divided by 115, that is equal to 5. 5 times 115 that is equal to 575 let us now subtract 9 minus 5 is equal to 4 a uh, 0 minus 7 cannot be so we need to borrow 1 from 6 then this will become 10 10 minus 7 that is equal to 3 5 minus 5 is 0 Okay, and then let us now bring down 5. So next 345 divided by 115. That is equal to 3. 3 times 115 that is exactly 345. Subtract. The answer is 0. So our answer here is 5.3. So ganyan po ang pagde-divide involving decimal numbers. So, kung medyo nalilito pa, kung pa paano ba mag-divide using the long method, meron din po tayong video para dyan. Huwag lang natin kalimutan mag-subscribe para maging updated po tayo sa ating mga upcoming video. So, marami pong salamat. Nawa, meron na naman tayong dagdag kaalaman para sa araw na ito.